Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Lagunoy, Camarines Sur. Sun is coming up, are you ready to go? We can take a ride, we can take it slow. Yeah, well, it's my law, I'ma let you be the boss, cause I'll go where you go. I'll take you to a place we can see it all. Step off the edge, I can break your fall. Yeah, well, it's my law, I'ma let you be the boss, cause I'll go where you go. When you fall down, I'll get you back up again. The things you try are things that you won't regret. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world, and anywhere it's homebound. We are kings of the world, and tonight is our playground. We are kings of the world, and anywhere. Tanghali sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Lagunoy, Camarines Sur. Alright, first time natin pumunta dito sa Kilalang Kainan. Dito lang sa lugar na to. Ito yung Cheers Altas Cafe. So maraming kumakain ngayon kasi nga bisita iglesia ngayon. So lahat ng mga pupunta sa mga simbahan dito sa Partido area, dito ang diretso para kumain. So talagang kilala to kasi dami kong nakikita nag-vlog dito sa lugar na to. So sabi ko, punta natin after nito. Kaya yun. So ito yung ito yung pinaka main main area kung saan maraming kumakain dyan. May mga upuan, may mga payong, at dyan napaka-presko. Ito sa baba, maganda ang view dito paghapon kasi pag wala ng init. Isang tayong pananggalang nyo lang dito pag dito kain yung payong, pero yung init ramdam pa din kahit mahangin. So kung makikita nyo ang view dito, napaganda. Ayan, no? Halos bundok lang makikita nyo dito, pero talagang sulit ang view dito pag nakapunta kayo dito sa lugar na to. Alright, alam niyo naman mga magandang spot, mga abandon yung mga pinupuntahan natin ng mga lugar dito sa Bicol. So ayan, dito may upuan at may payong, so medyo ramdam nyo din ang init. Tapos pagbaba nyo, halos siguro mga 25 to 30 steps yung pababa nya, and then may payong na din doon, tapos may upuan. Kung wala talagang maupuan doon, pwede kayo dito sa baba. Pero ang problema ngayon, since maraming tao ngayon, kaya halos walang bakante sa taas. So mamaya magpalipad tayo ng drone. Ayan. So grabe, inikot namin yung simbahan dito sa Partido area. So talagang nakakapagod lang kasi sa grabing init. So ito yung view dito. So yung bundok. Yung mga nakaraan na linggo, lagi tayong nasa dagat. Ngayon naman halos nakikita natin mga bundok na. Ayan, bundok. So ito, pwede kayo mag-picture dito. Alright, so akitin natin para mas makita natin yung view sa taas. So doon, daming kumakain, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Hindi naman pala aabot ng 25. Ayan, no? Ang init. So ito yung mismong area ng kainan na to. So ang daming kumakain dito. Grabe. Ayun, no? Init. Picture. Ayan, ang daming kumakain dito. Ito yung main area. Alright. So yun, no? Oo. Kasama natin sa Hoop Life Moto Club. Wala pa si boss? Wala pa nag-order. Ayan, halos punong-puno dito. Ayan, marami kumakain. Timing pa, bisita iglesia, kaya marami talagang pupunta dito mga turista. So mamaya palipad tayo doon pag sinipag pa tayo. Buti pa si Choy, daming baon ng sipag. Halos ang lahat ng simbahan pinaliparan niyang drone eh. Pagod din. Ako may dala akong drone pero hindi ako nagpalipad ni isa. Yung drone di pa pagod, yung nagpapalipad pagod na. Hindi, kuha natin yung drone sa motor. Tapos palipad tayo mamaya after kumain. Grabe ang tao dito.
So yun. Ito yung nakaka-press ko dito. Yung punong kahoy. Tapos ang daming tao. So check natin sa unahan. Pagod na pagod kami. Kanina pa kami motor na motor. So ito yung lugar. Dami. Dito mag-order. Ayan. Tapos sa labas tayo dito para mas makita niyo yung main entrance. Ayan. So ito yung parking area ng motor. Tapos pwede mag-park dito ng sakyan. So idadalhin ko dito ang pamilya ko. Pero nasakyan na kami. Hindi na kayo magmumotor. San layo. Ayan. CR. Tapos ito yung main door ng Tierras Altas Cafe. Alright. So kunin natin yung drone. Di ko alam kung nasa akin yung susi ko. So actually dala ko yung drone pero hindi ako nakapalipad ni isa. So yun kunin natin dito. So nung nakaraan na week halos dagat lahat na pinupunta natin. Ngayon naman dito naman tayo sa bundok. Kasi marami tayong by next week na may invitation na naman tayo sa Tirambak. Kaya dagat na lang pupunta natin. Init, grabe oh, tirik na tirik ang araw oh. Whew. So nasa elevated tayong lugar. So siguro hindi na bago to sa inyo sa mga video na ang Tierras Altas kaya lang kainan dito sa Lagunoy, Camarines Sur. So ito yung lawak na area niya. Napaka-presko kasi nipal yung gamit. Hindi siya sobrang konkreto. So hindi talaga tatalab yung init sa loob niyan. Right? So yung bundok oh, grabe. So yun, dito lang yan sa Tierras Altas, matagpuan sa Lagunoy, Camarines Sur. So abangan nyo yung full video nito. Alright, si Papa AJ ito, peace out.